Machong babae. Kumusta yung mga pinakamamahal kong lalaki dyan? Dahil napansin ko sa ating analytics, sobrang dahil mga lalaki. Alam ko na paano kayo mapapasubscribe. Ako nga pala si Paulan at ngayon dadati ng mga memes na magbibigay respeto sa mga tulad kong babae. Dahil lagi nyo nalang ako nilalait. Atin ang simulan! Magja-jacket tayo na ayoko ma-report dito YouTube. Gender reveal! Maka-cancel ako sa Twitter. Simulan na natin. Galing kay Drew. Flex ko lang, Joe. Ay, alam mo ma-respeto siya sa babae. Alam niya sa niya dapat hawakan pag fini-flex niya ang jowa niya. Magaling. Kung ganito mo rin ako i-flex, hindi tayo mag-aaway gabi-gabi. Ititirintas ko na yung aking buhok at maghanda ka na. Sunod. Ano Kakasabi ko lang, respeto sa babae. Ano to? Paano magpasaya? Magandang babae. Minsan may sinabi ka sa babae na alam mo na sumaya. At di mo alam kung ano yun. Bakit Tapos may tumingin sa yung babae at kinausap kang hi. Or minsan, hi Pogi. Or hi Po. Pag hi Pogi, iba na iisip ko eh. Yung mga sulok-sulok ng bangketa. Naku po, may mga parating na ibang kawal. Kailangan ko na tumakbo. Iwanin ko ang limang paraan. Bakit sumaya? Number 1, yung word na sexy. So lahat ng compliment mo sa kanya, dagdagan mo lang ng sexy. O palitan mo ng sexy. Example, ganda mo ah. Palitan mo yun, gawin mo. Ang sexy mo pala. Ang cute ng eyes mo. Gagano to, 100%. Ang sexy ng eyes mo pala. Sabi mo lang sexy, basa-basa na ang babae sa'yo. Oo, tama. Ang sexy mo sa damit mo ah. Hindi ko lungan ang abot ko dito. Wala akong dede. Kahit nakasando ako. Paki-edit na lang, bawal na lang. At marami pang iba. Number 2, bigyan ko lang ng onting bigyan ko lang ng konteksto. Ito ay halatang pinagtitripan lang niya yung mga lalaki ganito mag-isip. Huwag niyo siyang tanggali out of context, ha? Is hurt. Naalala mo minsan pag nagsasalita ka, iba ang ibig sabihin. Kasi isipin ng babae, may tinatanong ko lang sa kanya. Pero iniisip niya yung pangalawang ibig sabihin. At yun yung nakakapagpalibog sa kanila. Tama. Ang laki naman ang cellphone mo. Mukhang masarap yung itlog mo ah. Preparing doon sa kinakain niya. Kumakain ako. Nahilaw na manok. Gusto ko makita yung dragong may tatong sisiyo. Marami na siyang pinagtrabaho. Tahimik ka lang pala sa bahay niyo. Sinabi niya sa'yo na mahihayin siya at nasa bahay lang siya lagi. Number 3, eye contact. Titigan mo ang babae sa mata. At paiwatig mo sa mga mata niya. Ano yun? Na ang hat mo. Sasaya yan. Titigan mo siya mga 3 to 5 seconds. Tama na! Huwag mo sabihin lahat na aming mga sekreto! Malayaman nila yan. Wala lang kami matatago sa mga lalaki. Sunod! Galing kay Francis. Isa, dalawa. Ilimahin mo na. Huwag para masarap na masarap. Maraming salamat, Jakesu. Hayop ka. Puro na naman kabastasan. Ito ba maruturo mo? Kay JP? Paano magpalipag ng babae? Naku po! Bakit katunog ko si Mickey Mouse? Everybody stand up! It's time to do... Magandang babae. Galing sa Waifu's World. Ako hindi! Sabi ko nga babae! Ito ang babae may dragon! Na may totoong sisi. Sunod! Wow! Babae no, Pico! Galing, sakit, di ko kaya patagalin. Galing kay Lai. Babala, mag-ingat sa babae lang. Edit mo na yan, Paula. Babae ang ingatan mo. Nakaka-stress yung mga ganitong babala eh. Ayaw mo ba lang sabihin sa akin, saan ako pwede mag-ingat? Wala nagsabi na dapat mag-ingat ako sa lalaki at babae. Ba't ganun? Sunod! Galing kay Siphon Cell. Ako, mga babae, naaway nyo talaga. Ano to? Naglalaba ang babae na matiwasay. Iniisip niya, nasaan ba si Roberto? Puro inom na inom. Hindi ako tulungan sa aking paglalaba. Tangina talaga eh. Buisit talaga eh. Tangina niya eh. Ang tuloy na babae. Binato, sino yung binato niya eh. Nagdito-dito. Perfect. Magaling! Yan magrespeto ng babae. Bawa kayo sa mga naglalaban yung magulang ha. Baka mahina ng mga puso niya. Galing kay Jenisus. Mga dancer sa Wawawin. Respetuhin niyo mga babae. Sa alak at masamang pulutan, hinay-hinay lang. Uminom at kumain lang ng tama at siguraduhin protektado ang atay. Hindi mo na protektahan ang nanay mo kanina.
efektibong proteksyon para maging malusog. Kailangan maging malusog ang inyong mga dede bago kayo mag-stream sa gaming, ha? Tara, siguro doon may mga viewers kayo. Sobrang respeto. Napakarami na nagrespeto sa babae. Napakasaya maging babae ngayon sa bansang ito. Sunod, ikaw sa classroom. Alam mo, isang segundo lang ito sa tunay na nangyayari. Ito, nag-aaway na sila. Ito, tapos na sila sa honeymoon phase. Magbe-break na sila. Ito, niloloko siya sa kanyang best friend. Ito naman, ang baho ng anghit, di ba? Hanggang kala, hindi porket meron kang jowa ay masaya ka. Hindi yan ang endgame. Bigyan mo ng onting challenge sa sarili mo. Huwag ka magpa-pressure sa mga. Yan ang tunay na babae, hindi minamadali mag-jowa. Nakasabi ko lang, paano magpasaya ang babae, hindi ganyan. Huwag mo diretsuhin. Magbigay ka naman ng onting delikadesa. Masasaktan kami yan! Police! Police! Hindi porket gwapo ka, makakatakas ka na. Edited to, di ba? Hindi ba? Okay, pinalitan nga yun. Ito yung pixel low, ay. Ito yung pinagpalit mo to. Pinagpalit-palit mo ka. Buti na lang sanay ako sa editing, kala nyo. Para pag i-filter na ating mukha. Sunod. Ang B ay para sa virginity. Hindi nyo kasi itong alam, mga lalaki. Puro kayo edits ang tumatakbo. Sunod. Naku, mas masakit sa babae ang internet love tsaka Discord love. Huwag ka mapapalaban sa mga ganyan. Mga malungkot lang yan at naghahanap ng init ngayong pandemya. Yan ang tunay na pandemya, mga lalaki. Paki-cancel na sa Twitter. Mga highlighter ko sa bag. Nakita mo sa mukha ni Tito ang kanyang sumakit ng kanyang mata sa tingkad. At hindi sila masasagasaan, di ba? Kitang-kita agad sila sa daan. Magaling mga babae. Gusto ko rin magsuot ng ganyan. Highlighter empowerment! Parang gano'n kamacho kanina. Sunod. Nililinis ko lang. Naamag na eh. Pansinin nyo naman kasi. Template na tayo sa TikTok! Grabe, yan ang tunay na babae. Nililinis ko lang. Naamag na eh. Pansinin nyo naman kasi. Ganun na baka lala yung green screen na yun, na pati sa TikTok kumalat na yung template doon. Boses ko yan. Paki-copyright nga yung boses ko. Pero sayo na yung laugh track mo. Maraming salamat. Sunod. Oh, hindi! Hindi. Walang filter sa langit. Ano ba meron sa mga babae? Mga babae talaga, puro ka-demonyo. Ang alam, buti pa mga lalaki, lagi nagdadasal, hindi lumuluhod, di ba? Ako makakansel tayo sa Twitter pag tinanggalan mo ng konteksto, alam mo na mga mangmang sa internet, inuuna ang galit. Sunod! Nako po yan, kamukha niya yung sa Vincentiments, yung laging galit. Pinakamalakas na babae, may malaking panty, di ba? Kaya pagsabay-sabay ng mga mahihira yung ethics. Sunod! Ano yung lagi nila sinasabi doon? Flashbacks ka na, nakaka-warshock ka naman, ayun. Alala ko na. Wawarshock talaga kayong lahat eh, no? Sunod, kay Dante. Hindi nyo makakantis yan. Pansin ko, hindi nila inaaral ng mabuti. Sana nagkaroon muna ng research before magkaroon na ng solution and answer. Aba! Ano nangyari? Yan ang gusto kong babae. Ng title, walang hypothesis and conclusion, pero may solution and answer na agad. Oh! Naku po, bigyan ng uno ito sa thesis nila. Alam mo na sino gumagawa. Palakpakan. Yan ang babae nagpapabasa sa mga lalaki. Nag-iisip. Hindi puro dede at puday. Sunod. Ang ganda talaga na Queen's Gambit. Okay, marunong ako dyan, ha? Hindi porket babae lang pwede maglaro ng Jackstone. Puro kasi kay Jackal. Pag Jackstone na kayo, matuto kayo dyan. Bingo! Kaya lahat ang pwedeng laruin, nilaro ko, pero walang puso ng lalaki. Sunod. Mabuhay mga binibini po. Kayong bot muna bago tumira, di ba? Pucha. Tamang pamewang, girl. Galing mo naman. Paulul bakla laugh trip. Yan ang mga gusto ko. Alang bakla ka talaga. Yung mga gusto kong panlalait, mga pang high school. Mahina. Napakahina. Nag-iisip ka pa bang lakas-lakasan mo naman ang panlalait sa babae? Matibay yung mga puday niya, kahit ano yung suksok mo dyan. Walang kwenta. Pero pag tinapakan mo edits, hiyaw ka agad. Parang babae. Sunod. Abante babae, galing kay Unarden. Pocha lang sa description. Lugar babae. Ay, sa rebel. Yung mga gusto kong babae, mga matitibay. Mga di nag-iinarte. Lahat dapat dito malakas. Walang pinipili ang malakas. Kahit ano pang gender mo, ano pang trip mo, palang pinipili ang katapangan. Sunod. Oy, gusto ko rin ng filter na to. Ito ang easy filter. 5,000 ka ngayon.
I've been discriminated in my own country, you know. Pagka magiging babae, lagi kami nagdi-discriminate. Mga nagpapasa ng batas para sa babae, lalaki nagpapasa. Ano ba naman yan? Nasa nang sa amin. Sunod, sa pagka... yan ang tunay na makatang babae. Diba po siya? Ito ba yung because? Hindi ko na i-feature yung because umay na agad ako. Wala na akong oras para kolektahin lahat yun. Paulit-ulit lang naman yung joke. Hindi pa ako desperadong babae na kakapit sa mayaman. Buti pa babae pag walang silbi, pwedeng kumapit sa mayaman. Ang lalaki pag walang silbi, hindi, pagtatawanan ka na lang eh, no? Sapagkat hindi siya socially acceptable. Hindi ko alam yung Tagalog doon. Pakitranslate na lang sa comments. Maraming salamat. Sunod, sapagkat ako'y babae na maglalaban sa kagulitan ay sasagin. Sabi ko na babae. Kumakain din ang babae. At Pauli, Tito Pao, dati ako nanonood sa iyo ngayon, may kasama na kami dagdag, cancer na. Mga martir po ito magmahal. So parang nakikita ko na ganun din ka kay Layla ngayon na talagang siya yung pa-priority mo. Yeah, congrats sa inyo! Cancer ko na kasama. Bilang, basta i-unfollow mo na siya, sabi ko mga i-unfollow mo. Diba, yun ang mag-respeto sa babae, alam nila, alam mo na. Nagtitigal na lang sila, pre, tama na pre, okay na pre. Yung mukha ni ate. Huwag nyo ginagalit ang mga binibini. Baka mabuhay yung kanilang mga dragon. Dragon ba itatong sisyon? Doon na natin tapusin yun. Sana lang gustuhan yung ating gender reveal. Diba? Kasi gusto ko lagi masaya ang mga lalaki. Dahil paano naman kami lagi na nag-a-adjust sa mga lalaki. Tapos magpapakasangad boy kayo. Gusto nyo, sipsipin namin edits nyo. Mahinang mga edits. Ano ba naman yan? Tapakan ko yan eh. Magustuhan nyo pa eh. Sapagkat ako ulit si Paula at huwag nyo natin like, share sa mga babae nyong friends para may mga kaibigan din akong babae. At huwag nyo kalimutan subscribe. Kung hindi magkakapuhay ka sa Paula.